Okay, accessible po ti programa. Ang numero 1 dito ay Intero at Lubong. Programang Ilocano nga napoluan. Adda kami Manen with Manong June together with John Mark Pastor. Nga rood, apo nagragsak na talaga. Tadda pa Manen na nagbaling nga bisita mi apo from Jones Isabela nga kabagyan ni Manang Shirley Kurutan. Ayan, dati event na ito no January 3. Nag-close deal kami. Nagbayad. And ang tabayanan na kami apo dita Jones Isabela doon January 3 for another evening with the 4-decade duo filled with madik na nalipatan. Texak ng dalatan. So, another evening filled with laughters and everything in it. So, no dati okasyon nyo, tayo ko na kon lukay yung naragsak. Aha. Di lipatan na. Dagi di pagkaya yung 4-decade duo. Mangisagot ka. Si kami na po ti MC. Kay madanagan. Si kami ti mangi turong iti programa manipudruging ka na mang lepas deta. Nga maximum of 4 hours abo. Siyempre. Iraman nyo di waiting. And basta 4 hours. Okay, good afternoon to Ferdinand Ferdy Collado. Merry Christmas sa inyo lahat. Greetings from UAE. Merry Christmas. UAE. Anak ko na ng tabalong. Share ko pa lang. Okay, magandang hapon po sa inyo, kuya, at sa lahat. Merry Christmas sa inyo, kuya. Binabati ko po yung mama ko. Pa-request po nga po ng buwan at sa ngalan ng pag-ibig. Okay, kalkalpas lang nga po. And somebody sent a photo. At the get together the DJ Taiwan. And Gemaline Palaruan, kung na napahikanta nga po yung Having a Near Me para sa namatay naming kapatid na si Jesus Palaruan. Salamat po. Medyo nakasang man dyan padamag. Kaya napay dito balong na kita naka-online? Okay. Ay, sa bali pa nag-share. Apa, awan dyan one button lang i-share mo to the groups. Sa bali dito yung page. Ajit do sa bali man lang. Okay, thank you so much for doing that. Ngarod, kasakbay nga mang basa naman ng kagiti message. May isa manin nga sonata apo nga sagot tayo katagiti dita. Balasi wala taaw. Narikat na tuog biag ti haway. Trabaho akan kanayon no kabahian agsurat tumawa ibaganat kayat na agatan agpain ka mangrik na ka kabagyan surusuruin niya trabaho di mo saksaklutin dakulap mo tapno rumang ay diyak mo chat dito na. Insan pa shout out kami man nga apan agpalay lang di Santiago. Hehe, on the way kami. Ano ni Fernando guys, Junior, ate man kuskus. Wala na, ti-request na. Hi KARRUBA na imbag nga aldaw yun dita. Ganda ng boses nyo talaga. Makapailiw, ti Ilocano nga sonata. Makapaakaw-awit ako. It's me, G of North Point, Hong Kong. Hoy! Plus 85 nga talaga. Talaga nga nagapo-impo. And another one, ay sumot lang. Nabasag namin dito namintalon. Nabasag tatay first part dito yun tatay nagapo US nga text message. Anyway, basahin mo doon ulit after this song. Di dalaan mo riga at trabaho
kapod noon ay po nga sunata para kadagiti kakabsat tayo, kakaaruba tayo nga adita balasyo tao. Talaga narikat ti umatayo. Kung nanapay ka, di mi pa'y makudkud tinabudo, which is very correct nga kung nadang dagitay personal needs mo nan mga maitet ti pagbagimon. Ta siyempre, itinumoy roon ang pampanunutom kadagiti familya ng adito'y Philippines. Kat ngarod, kas ko na dito'y mensahe nga naawat mi ang international text from US. Adda kami manen KARRUBA June and JM nga aging tingeg kadagiti sa miweng nga isago iyo kada kami nga Ilocano to United States. Sabi ko mata ti Apo, tayo iji nga to keta ikan na kayo itinasayaat nga sa lunat tal na kapya iti panagpampanono iyo tapno itultuloy yu ti mangdad iti ragsaken liwliwa kanyaming addayo di la Filipinas. Okay kablao man tay kabsat ko ken natay familia na Dr. James Sipagan, Sioni Sipagan, Mila Tesoro, Kenny Clemente Tesoro ang agting dingeg tatay Jai Wall, New Jersey. Agyaman kami launay iti awan pugsat na ken uma nga panagserbiyo kanyami. God bless and more power to you watching and enjoying your weekly program in Boston, Massachusetts. Mabuhay kunana. I wish apo nga sa ang mutikas na di English na talaga nga kikit ko kumamad. So ano tumutawag kanya ni Charmel from Porterville, California. Talaga nga entertain ko kasi I'm learning a lot on how to speak in English. Tati may isang banag nga hami nasusurod ubing kami tadi jay nagadalak yat hanga talaga nga uso pa lang idi una na iti sa nga English. So tinakakatawa during my first year in Manila where I studied the high school, nakigtutak kasi first day of school apo talaga excited ka kasumbre ka na nagtugawa ko na yun nagti classroom. Okay, good morning class. Kung ano di teacher man. Please introduce yourself one by one in front. Apo tagay ka eskwela apo magsi-English da makigtutak. Madik ang mutik ko iday na nagabo di baryo puro kami Ilocano at ano daman Tagalog kami. Kuno magrag. Isuda agad talaga good morning everyone. My name is Imelda Roque and I came from something like this and like that and my favorite motto in life is aim high and etc. Tara permi kasi nga panagsasaw. Di sigana di batang mon. Ay siya ala gaputa letter S di ati dog nang rogita letter A. Ay nang logriti letter A ay ka insurat ko kunam je papil ti i-memorize ko ito. Dumanon je batang ko ay ka dire-diretso amad. Exact daw iti napanan iti letter S. Okay, cereales. Napana mo ti sa akin. Good morning everyone. My name is Felix Jr. I came from the province of Isabela and it's my first time to be here in Manila. Kunakon amutan. And I'd like to have more friends. Sige palakpakan dito may. Tipat mo. Tagay minorize na. In memorize ko among ko amuda gid nga sinarsakita kita. Ding gala dagi kaskulaak. Ni ana dagi my name is susuk kata mutan. Imbag lagi nitahan ko na kopya dagi na ganda. So dati may sa abong experience ko idi talaga nga bagong salta, probinsyano nga talaga na from the province. From nagsaya Isabela to Manila. Ngam DJ I have learned a lot apo nagbalin ang independent nga talaga DJ na Manila. Ay nga nagbalin ang independent. Apay ko na, ay masabol mo nga talaga ti agsa do, tawan ti danong nga do. Talaga nga tinimba-timba. Wala. Oo. Kasi dati pag-isabitan na ngayon. Kasi mo na abagang ngayon. Nakayaw. Dati tingga na ako na da. Tingga. Asikamat, anya ba ti experience mo nga madimalipatan iti high school? During your first day in high school? Kasi pakilala mo lang. Dabi sa baling. Ay! Aday! Ako ka! Ayoko na, uwi na ako. Ano lang introduction na timawag kanya DJ guys. O sige, saan kang ibabain? Ang kang ibabain eh. Basta amin yung wartad ta, sino tika-text mo? Ang kang ibabain. Sino ka-text mo? Ka-text ko? Awan. Ni Madam. Nga mawa naman, di nag-reply na.
Awan siguro lod na. Pasaam ti lod. Ikam ka ti nga garibong alod. Okay. Anyway, niya mo ti po bramit ang madam nga katetext ni John Mark. Good afternoon ken ka. Ken kadagiti karubam. Kinod naman iti tao dita ka glawlaw mo ay ket i-share mo nga si kada di topic me. Wan kadi hami nga wasapol nga ibagano si asinno kan. At si kati makamon nga mangtad ti definition kadagiti magbagami ket kadagiti ka abay o siya dai. Siya dai kunam latan. Okay. Sabay si Pangol mo. Sabay si Pangol. Kadi. Okay nga ran for 100 peso load Manen KARRUBA with your name, age and address. Agor ka man ano mo na 100 tatay 300 100 tsaka 300 ulit. Basta no Ilocano so 100. May kalima dito yan. May kalima for another 100 pesos courtesy of our friend Kokoy Terte. Ayan. Iti Ramon Isabela. Ngayong kasagbayan na siyempre pagyamanan tatagiti sponsors tang awan sarday na nga mga tatisuporta. First on the list of course we have kaya na Jacob Biakon ditoy. Honorable Board member Fred V. Alili and SP Sangguniang Panalawigan Arcomeris of the 6th District of Isabela. Isuda apo ti makinkukwa iti Biosynergy Organic Fertilizer apo and Agri-Saver Liquid Fertilizer. Dagiti apo iti kadwa tayo nga mang parangay iti panagbiag tayo. Aman nalon. Mon ikatin na ti al-alsam ti dagdaga, ikan ti naidumduma apo nga langto dagiti mula tayo. No isubli tayo iti agusar iti organic tahang nga puro detay chemicals laeng. So for more information please get in touch with Carl Jason Ali at 0917-543-7111. Nabalin yung text kada kwada tapno maamman yung matigiti dumapay apo nga maited nga nasaya at na datoy Biosynergy Organic Fertilizer and of course Royal Choice condiments and F1 apo dita sa bagay may patpatalasas na miten and to our very own Mayor Honorable Jesus Diladaran of the Municipality of Ramon kan dagiti sumang baypay apong sponsors may I get please feel free apo. Ngaro for 100 pesos anya ti paulo na dating sunata i-text yo lang itoy 0915-071-3686 with your name, age and address and the title. Hanyo lip-lipatan. Ito mga bakla. Dapat 73 hanta na lokatan nga message. Nagado. Itaden na awan nagbasulak tay naramid kumet amin pagragsakan ngemaniyat insubad mo sinaktamlaeng to'y puso di mo inilala na pudnong ayat ko karim kanya inka tinalikudan martir a pusok na ikalan anya pa'y tiser-serbina nasamit alangen-langen ta awan amuk anak ka basulak ken ka Itaden na awan nagbasulak tay naramit kumet amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinaktamlaeng ti puso di mo inilala na puno nga ayat ko karim kaniyag engka tinalikudan martir a puso na ikalan anya pa'y ti ser-serbina nasamit alangen-langen ta awang amok anak ka basulaken ka ditaten na
sikat ng perdi ng waswas ken ni ayat ng keltay kadagiti ang pili ka balong di kosto, edi pa ulo na. Talaga, mga nagato si Mumbat. Bitaran na awan nagbasulak ay naramid kumit amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinaktamlaeng to'y puso di mo inilala na pudnong ayat ko karim kanya ingka tinalikudan martir a pusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok ang nakabasulak ken ka. Hanta papayaginan, talaga nga malilito aktikin adutin ng text. Nagadutin ng text apong ate ko na ako na apeng ito kita tumakit at kurang na kunata di tadennam kunata laeng. Opo awang mo iti thought na DJ paulo. So, iti na nga back of course DJ isimong bat iti kompleto. Di tadennam awan nagbasulak kunana DJ apo. Ayan aduti nag-text pati iti personal numbers may ngem gusto ko mangam na odi and iti only mabalin lang nga sumali ket iti official text line tayo which is 0915-071-3686 ket iti winner tayo apo awan laki di mo tan iti uma nang agte-texten pinatas na actually iti si Mumbat kadagiti mo na nga damdamagan tayo pero dagiti mo na palpak making plant kung kunanan to and you see ano got gusto iso na but then late nga si Mang Bat at mo na but this time he made it kabdo hi ko na katalalaki he made it iso ti umuna apo nga ng TED iti umuna ay iti kuskus to nga paulo na which is di tadennam awan nagbasulak so folks KARRUBA may isang lalaki 29 titawan na nga nagapo iti San Miguel, Ramon, Isabela. Kanayon nga mga abak talaga nga nakaasubay-bay lang tayo ito awan mabalin, isuti mo na hami pa nakit kita dahil ito personal, hami amo so gapo takanay ka nga mga abak kapsa ka mabalin ka siguro mo na parang kanyami iti personal. Dekade. So we would like to say congratulations to you once again. Again and again. Niño de la Cruz. Nalaing ka nga talaga when it comes to Ilocano. Napartak talaga ti awan sa Tim Ima na. Thank you. Kaya request ko, agparang ka kumamit kanyamit no amo mawet dagiti pagaya mi apo nga kanain nga sisasagana nga dumdum weg iti programa may. Yes. Hello Auntie Lisa Kabang, she's watching right now. From Hilo, Hawaii, advance Merry Christmas from the 4 Decade Duo family to you. And to your family. Yes. Family. Together with Manong, Danny. Yeah. Agad Manen? So isimong bat kanyami, dito isimong bat kayak di personal agad
Good morning, Surgeon Adda. Ako dito DNR na milangan. Ag pampaimbag dito pala mi. DJ ton 28 CT scan ko manon. Happy holiday to all. O react to tudo basta at namangag nga Ilocano song kinaragsaklat from our friend DJ na milangan. Oh, okay, nagaduti taga na milangan DJ Yami dirabi ita pagkasalamikad nga rod. Okay, here's a piece for everyone. Pocket, medyo itader tayo man sa tayo